Dunkin' original bean. Wait, wait, wait. Ayaw mo? Na, May? Kasama ko. Ay, sabit eh. Pwede mo na i-picture ah. Wait mo bro. Buka mo kuya bro. Ayan,
Masunog yan. Ayun na. Ayun na. Wait ako. Wait lang, Ben. Tingin lang ako ng tao. Sarang nakagulong dito. Sana lang madaanan natin. Hindi mo pinalaban mo? Bakit hindi mo? Hindi nalaban ng ayos. Huwag yan, balik yan. Sabihin niyo, pero ang sumusundin. Lali gusto mo ka, de? Kawan sa luwan? Look at this. Look. And look. The teacher will be asking you. Pang-door yan, pang-door. Dahil mali yun. Hindi yan makakasunod ko sa... Parang Wala yung cheddar and ano? titingnan natin sa iba. Yung Baka. orange. Oo. Baby, meron pa rin Dunkin' Original Bean.
Gusto mo na? Di ba yun yung iniinom mo? Ikaw. Ayun. Ano yung iniinom mo? Sa inyo po, members value po. Wait. No, don't wait. Kadahin, baga. Lilima. Nagaalap na akong kambitor ko. Wala. Dito lang kami. Hintay ako kasi nakapila ko doon. Wala bukas yung salamin. Ano yung
eh. Si Mama sweet grass with honey po. Ayaw mo? Ay, wait na. Kaka-pretest namin, dami na namin nakukuha doon. Bumubudol na kami. Try mo na din, ma'am. Mami, yan naman na yan. Alas 26. Ingat! Kasi may mga ilalagay pa. Ilalim na lang. Ito, dapat. Ilang kilo?
na kayo? Oh dear, ang laki mo. Alam mo kung pag-ato na sila. Ang ano niyo, sinuselfie. Bakit na ni ka na ho? Katsan. Problema? Katsan. Okay na, May.